Isama sana yung aking internet. Ma, ginagamit mo yung ano, ma? Mga lalab, kumusta kayong lahat? Magsipasok na kayo. Ayan, good afternoon. Good afternoon, everyone. Headband. Kapag ano kasi mga lalab, kapag matagal kang hindi nagla-live sa YouTube, yung mga viewers mo is nawawala rin. Pero kung palagi kang updated, na live ka sa YouTube, yung mga viewers mo ay nabalik. Kasi iniisip nila, ay ito hindi naman ito palaging updated. Ma! Ang cellphone mo, ma? Ha? Lagi mo na, be. I-charge ko.
Made. Design yan mo. Lalab, Joy Vlogs, thumbs up. Kumusta ka na, Lalab? Diyan na lang tayo mag-live dito sa ating YT channel. Kaya yung ating viewers din, bigla naman nawawala kasi isip nila hindi naman ito palaging live. Okay lang yung higil lang ng ulan. Kanina lakas ng ulan. Buti pa to si Joy Vlogs. Ang laki na ng ano niya, bahay. Tamkis gandang host. Ayan. Lalab, pubring malalakbay. Kumusta ka na? Migalab, shoutout. Ayan. Maulang hapon, everyone. Muhammad, chup, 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 chup. Namiss ko kayong lahat. Migalab, shoutout sa inyong lahat, mga idol. Pwede ka to, second channel ko. Sige. Nakadikit na ba yan sa akin, Lalabs? Sige, idikit ko yung aking main channel dyan. Sana all may second account na si Ma'am Joy Vlogs. Sige, Lalabs. I-ano natin yan, dikitan. Pobreng malalakbay. Lalab, kumusta ka na? How's everything? Bating-ting. Sige, Lalab, dikitan natin. Idikit mo na yun sa akin, Lalab, yung account mo na yan at idikit ko na rin yung akin. Ting-ting, buting-ting. Sige, Lalab, i-view natin yan. Ano bang meron dyan? On the way, Joy. Wow, napaka-sexy naman talaga ni Madam. Wow. Oh. Sexy. Ayan, nadikit mo na ba yan sa akin, Lalab Joy Vlogs? Napakagandang dilag. Ayan, nadikit ko na, full watch sa imong video, Joy. Lalab Joy Vlogs. Ayan, Lalabs, mag-comment. So pretty. Ayan. Lalab, KK Travel and Education Vlog. Hey there. Lalab, my friend. How are you, KK Travel and Education Vlog? Good morning. Lalab, Migalab, shout out. I have a new channel now. Really? You have also new channel? Same of Joy Vlogs. Wow, mashallah. Okay, no problem. Drop your link and I'm going to have your new channel. Lalab, Joy Vlogs. Nag-comment na ako sa imo, Lalab. Nadikit ko na rin. And maraming salamat kay Travel. Good afternoon. Ayan. I'll give you a minute. Hold on. Okay, no problem, my friend. Hold on, lady. Hold on. Alam niyo mga Lalabs, bakit kaya ganun? Dito sa iba kasi ang pagla-live sa mga Lalab, meron kasi akong Facebook, FB page. Meron na akong 8.7 followers doon, mga Lalab. Mas malaki ang followers ko sa FB page ko kaysa dito sa YouTube ko kasi minsan napapabayaan ko yung YouTube ko kasi doon ako lagi akong updated sa aking FB page kasi naniniwala ko sa kasabihan, kapag may tiyaga ka, may nilaga. Malay natin one day, mga Lalab, dahil sa kaka-upload ko ng video, bigla akong ma-invite ni Facebook na magkaroon ako ng ads on reel. Ayan. Meron na po tayong 8.7 followers, mga Lalab, kaya minsan hindi ako nakakapag-update dito sa YouTube kasi nandyan ako sa aking channel, sa aking FB page, mga Lalab.
Marvin Vlog, Tamsak Host, Lalab, Nigalab, shout out. Danbel all sa channel mo, Joy Ganda. Wow, it's beautiful lady. Christmas journal. Okay, no problem. Also, Lalab. Just connect also with me, Christmas journal. I will connect also, Connect also to me. Now, connected to your channel, Lalab. Thanksgiving Day Vlog. Happy Thanksgiving food. Christmas, Lalab, I will give you, moderator, but now I already connected. I will leave a comment. I will be cry. 4 million Migalab shout out. Christmas, Lalab. Yes, I am watching Lalab. See, look at this. This is you. This is you, Lalabs. I am watching your video. Ayan. Povering man lalakbay on the way from Marvin Vlog. Ayan, okay, no problem. Because there, dito sa ang hirap mga Lalab nag-English, oy. Nagkakabulol-bulol si host. Lalab, Herminia Sakyab, kumusta ka na po? Madam Herminia, taharang atam sa host. Kumusta naman po, Madam Herminia? Busy ka. Busy ang lahat. Ayan, Lalab, I already connected. I know, Christmas journal. It's very difficult to speak Tagalog in English. You will mix it. Okay lang, host. Busy. Ayan, si Madam Herminia is sobrang busy. Ayan. Lalab, watching your video. Okay lang yan. I already connected, Lalabs. Nice, from Christmas. Christmas, Lalab. I will give you, moderator. Lalab, you have no moderator. It's good to see you again. Ayan. Thank you so much, Lalab. Christmas Journal. Mga Lalab, nagla-live din ako, mga Lalab, sa FB page. Meron na 8.7 followers. Bakit kaya ganun, mga Lalab? Sa FB page ko, bakit pag nagla-live ako nun, parang nahihiya ako. Parang nahiya akong mag-live. Ayan. No problem, no problem. I miss you, my friend. Ha. Christmas journal, nagbaba ng by, lablabin natin, Lalab. Madam Herminia, sana yung mo. Wow, dami mo talagang alaga. Marvin Vlog, Lalab, Migalab, shout out. Maulan kanina, Madam Herminia, ngayon natigil na. Ano yun? Buti natigil na yung ulan kanina. Parang nakakatamad tuloy bumangon kasi kanina napakalamig. Ba't ayaw? Marvin Vlog, lablabin natin, mga Lalabs. Bakit ganun? Nice to see you, everybody. I am sorry I can't stop laughing tonight. Okay, no problem, Lalab. You can laugh whole night, whole day. Pobreng Manlalakbay TV, Lalab. Kumusta naman si Pobreng Manlalakbay? Bakit di ko tumaan? Ayun. Lablabin natin, mga Lalab, 4 million and 6 thumbs mega sardines. Ayan. You guys make me laugh a lot. You guys are hilarious. Ayan. Thank you so much, my friend, Christmas Journal. And don't forget to like my live, mga Lalab, and connect with me also, Christmas Journal. Because I already connected to your channel, Lalabs. Joy Vlogs, nasaan ka na, Lalab? Nagpa-cute si Joy Vlogs. Dumaan lang, nagbabay na. Okay, I will connect back. Thank you, guys. Thank you. Ayan. From Christmas Journal. Lalab, thank you so much. And how are you, how is your channel? You already monetize your channel, Christmas Journal? Your first channel? Because this one
is your second channel. O mga lalab, hirap talaga mag-English. Taglish, ayan. At least they understand what I'm talking. Ayan, 5 million mega love. Shout out. Na-miss ko kayong lahat mga lalab. Palablab po ako nakapin mga lalab. Lablabin, labinang nakapin. La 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 la. Maulan na hapon mga lalab. Maglablaba. Kumusta ang lahat dyan? Namimiss ko lang nandun na ako sa Facebook. Little, I can end. I said you are so handsome. 5 million. Share ng like mga so that everybody will be happy. Happy together. Maraming salamat po, Pinos. Walang anuman, lalabs. Walang anuman. Ayan. Malalab, maglablaban tayo. 6 million mega love. Shout out. Ayan. San man tayong sulok ng mundo, mga lalab, lagi tayong mag-ingat at huwag natin kalimutang magpasalamat. Ano mga ating natatanggap, maliit man yan o malaki mga lalab, don't forget to say thanks God for everything that I receive. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Pagpalain tayong lahat. No? Lahat ng nandito, pagpalain ng Panginoon mga lalab. Ayan, salamat sa inyong walang sawang support. Palagi kang live sa FB host. Hindi lalab, hindi. Palagi lang ako upload. Minsan lang ako mag-live lalab. Nagla-live din ako sa Facebook ko mga hapon. Katulad nito mga lalab. Mga nakaraan pa ako nag-live. Yung mga viewers ko doon, mga senior citizen, para kasing feeling ko na hindi ako sanay mag-live sa Facebook. 5 million mga lalab, 5 million. Pobreng Malalakbay TV. Sally Ram Gamer, mega love, shout out. How are you, my friend? Don't forget to like my live. Thank you so much. Madam Mermenia, Madam, yung aking FB page, sim ng aking name. Baka mga lalab dumaan sa inyong mga newsfeed dyan. Islandski Vlog, FB page. Marami akong upload doon mga lalabs. Sumasayaw ako doon kahit mabigat yung aking katawan. Nasayaw ako mga lalab. Ayan, 6 million mega love, shout out. Madami ko doon upload mga lalab sa aking FB page. Kasi naniniwala ko na someday darating din yung araw na katulad dito sa Facebook ay sa aking YT channel na ako'y na-monetize. Sana pagdating ng araw ma-monetize din yun para dagdag kita mga lalabs. Ayan. 6 million mega love shoot. Dan Kalimbang sa nakapin. Gandang hoods. Lalab, Madam Herminia, pasuklaan po si Pobreng Manlalakbay. Dan na daw Kalimbang na sa iyong video. Ayan, panoorin natin si Madam Herminia sa kanyang dugi-dugi. Ayan. Meron siyang, ang laki na pati ng bahay ni Madam Herminia kasi laging updated. Napakasipag mangisda. Ayan. Ang mga taong masipag mangisda, ayan, ang laki na ng mga bahay. 3 million mega love, shout out. Pero mga lalab, kahit bira akong mag-live dito sa aking YouTube channel, mga lalab, yung aking dito revenue is nasa $75 na mga lalab. Nasa $75. Meron na tayong $75 mga lalab sa aking revenue dito sa YT ko. Siguro kung nag-live ako ng nag-live mga nakaraan, siguro na-reach ko na yung $100. Ayan, 4 million mega love, shout out. Harang from Madam Herminia Sakyap. Ayan. Salamat po sa 4 million mga lalab dito kasi sa YT. Kapag minsan, pag lagi kang updated, pag lagi kang live, yung mga viewers mo is alam nila na lagi kang updated. Pero kapag minsan ka lang mag-live, yon nawawala rin sila mga lalab. Nagpupunta sila sa ibang live na update. Napaka-cute ng iyong mga tita. Agay na bangke. YT, kapag di ka nakapanood ng 1 minute, hindi ka agad-agad makakapag-comment. Kailangan mo maka 1 minute din, pwede ka nang mag-comment.
Sa ating kapitbahay mga lalab, fiesta nagkakantahan ay lakas ng sound. Aray ko, Hindi ko, oy. 5 million mega love, shout out mga lalab, 6 thumbs up. Ayan. Pa-share naman yung live ko mga lalab. Nars Anton lalab, mega love, shout out. Kumusta Nars Anton? How are you my friend? I miss you everyone. Ayan, 6 million, 7 thumbs up. Thank you so much. Sabi siguro napakaingay ng host na to, napakadaldala. Ayan. 6 million lalab, salamat sa inyong walang sawang support. Herminia Dan Belol sa channel mo, full pack po. Ayan, maraming salamat mga lalab. Magbabalang kayo ng inyong mga vibe. Lablaban tayong lahat mga lalab. Mag-anta tayo magyakapan kasi malamig. Malamig ang gabi, malamig ang umaga. 5 million, salamat, 7 thumbs up. Nurse Anton Lalab, kumusta ka na lalab? How's everything batingting? Ayan. Lablabin natin nakapin mga lalab. Para tayong nasa palengke lang Napakaingay ng host na to. Kaysa naman mga lalab tahimik si host, maantok kayo dyan. Ayan. Pobreng man lalakbay lalab. Ayan, nasakit ng leeg Kailangan ko ata ng massage. Ay. 3 million mega love, shout out, 8 thumbs up, salamat. Ayan, may pistahan sa kabila. Nag-iinuman. Ayan. 8 thumbs up, maraming salamat. Palablab, nakapin mga lalabs. Pasok lang po kayo dyan, Christmas Journal lalab. You connect to me? Christmas Journal, my friend. Where is your first channel, lalab? Christmas Journal. Your first channel, where are they? For million, mega sardines. Ayan. Buti ngayon nakasama yung ating wifi mga lalag. Sana wag tayong mag-ikot-ikot nang di tayo mahilo. Ayan, maglablaban tayong lahat dyan mga lalab. 8 million mega love, shout out. Shout out. Mega love, shout out everyone. Saksak natin. Pobreng manlalakbay, Dan at salamat from Herminia Sakyap. Parang, Madam Herminia, hindi ka nagla-live. Sige mo lang upload. Maraming salamat po kapatid. Ayan. Hindi ka mahilig mag-live. Ayan. Kasi nga pala, busy ka nga pala. You're so busy person. Madam Herminia is very person. Very busy. Malalab, oo, wala. Minsan katamad kasi mag-live. Ayan, salamat po sa 3 million na nandyan mga lalabs. Maraming salamat sa inyo. Harang, Madam Herminia, salamat po Madam sa imong paharang. Ayan, God bless po, God bless. Salamat po sa 9 thumbs up mga lalab. Ayan, maraming salamat. Kumusta ang lahat? Kumusta? Pasok kayo dyan mga lalab. Huwag kayong mahihiyang pumasok sa aking bahay. Ayan. Pwede rin kayong tumamsak lang dyan mga lalab. Tamsakan nyo lang ako mga lalab. Ayan. Masaya na si host. Tamsak lang, sapat na.
Mga lalag, magpasok lang kayo dyan, mga lalag. $75, $80. Harang lalab, salamat sa paharang mo, Madam Herminia. Parang mainit na. Pag binuksan naman yung electric fan, malamig. Pag pinatay mo naman, ang init. Ayan, lamig naman. Kumusta ang bata mo, host? Malaki na siya, lalab. Nandoon tulog. Kaya yun pa yung dahilan, lalabs, kung bakit di pa ako nakakapag-live minsan dito sa aking YouTube. Kasi dahil pag nag-alaga ka ng bata minsan, nagkasakit, minsan ayaw ayaw magpababa, gusto magpakarga lang, panay iyak, imbis na makapag-live ka, hindi mo magagawa. Yun nga maulan kanina, lakas ng ulan. Dahil siguro sa parating na yung December sa. Tingnan mo, nag-electric pan ako, nilalamig naman ako. Pag pinatay ko naman, naiinitan ako. Buti patayin na lang. Maulan lalab dito. Madam Herminia, di ba yung bahay mo is nasa 9K na, nakapag-sweldo ka na? Sa YT, na-reach mo na ba yung $100 for the first time? Wow, congratulations! Anong buwan ka nakasweldo, lalab? Anong buwan? Nakasweldo ka ba ng mga nasa 10K? Di ba masipag ka mag-upload? Masipag ka mag-upload eh. Maraming salamat po, host. Di ba masipag ka mag-upload? Kahit di ka nagla-live. Haha, wala os, kunti lang ang views. Gawa ka kasi ng short video, Madam Herminia Sakyap, ipa-viral mo. Pagandahin mo yung pagka-edit. Ako nga, wala rin, basta lang ako nag-upload. Maraming salamat po. Upload lang, malay mo one day, mag-viral ka. Mag 1 million yung imong mag 1 million yung views mo.
Hirap din kasi mga lalab pag hindi ka sikat, 'di ba? Pag hindi ka sikat, di ka naman ano, sisweldo ng malaki. Minsan, minsan ka lang magsweldo. Minsan lang mag-viral ang short. Oo nga, lalab, ano, Madam Erminia, minsan lang talaga na parang na-timingan mo minsan. Minsan, panay upload ako ng short video, parang inaabot lang ng 300, ng 400. Pero dati yung manok namin, nung bagong manganak, in-upload ko yung short video, nag-viral, nag 4.2. Minsan lang talaga nga yung pagbabiral na yan. Siguro depende sa video mo. Or pag gusto ni Lolo yung, ano, pag gusto ni Lolo yung video mo, siguro, yun ang ipapabiral niya. Pero pag pangit, di naman. Kahit maganda yung upload mo, hindi naman nag-babiral. Maganda sana kung mag 1 million, no? Akala ko nga nun kasi parang araw-araw nataas yung views nung yung manok. 4.2 lang pala yung inabot, nag-stop na. Minsan lang mag-viral. Yun nga lab, depende siguro sa pagka-upload mo. Buti pa dun sa sa FB page ko, Madam Mermenia, meron akong 8.7 followers. Mga pa lang ako nagsimula. Dati na akong may page, kaso lang dati, hindi ko siya gaanong pinapansin, basta lang may page ako. Pa lang nung September ako nag-start, mga September 20 ata, parang nagseryoso ako sa Facebook. September, October, November, December. 3 months pa lang, meron na akong 8,700. May mga upload ako doon, pero meron ako doon nasa 1,000 plus na na views. 3 months pa lang. Kailangan din kasi sa Facebook, araw-araw ka mag-reels. Araw-araw ka mag-upload. Monica na doon. Di pa lalab, hindi. Pero nakaka-receive na ako, napapaliparan na ako ng star. Meron na akong 2 na-unlock, yung star, tapos yung isa yung subscription, yun. Yung subscription kasi dyan sa Facebook may bayad. Ang nakalagay lang sa akin dun nasa 55 pesos. Yun palang lalab yung na-unlock ko, pero yung live stream, tapos yung sa video, hindi pa. Kailangan pa talagang magtiyaga ka ng mag-upload. Kaya nga like kung pinipray, sana ma-invite ako ni Facebook na magkaroon ako ng, di pa ako muna dyan lalab, pero dyan sa Facebook. Dito sa YouTube, hindi ako sumasayaw, pasayaw ka kahit pangit yung sayaw mo. Ayan, salamat po sa 3 million. Thank you so much. And pag dumaan sa inyong wall mga lalab, same ng aking name sa YouTube. Ailensky Vlog. Yung kita ko pa lang dyan, Madam Mermenia, mababa pa lang. Sa, kasi, dyan kasi di ka naman, katulad din sa YT na kapag di ka naka $100, di ka rin makakasweldo. Parang yung kita ko pa lang sa, dyan nasa $3 pa lang. Christy Lalab, thumbs up po, Miguel Love shout out. Christy, Miguel Love shout out, lalabyan kita ng jacket. Ay, lalab, Christy to ba? Lalab, Miguel Love shout out. $3 pa lang lalab. Kailan kaya ako makakaawat ng $100 sa kaka-reels? Ang dami ko nang na-upload. Nasayaw na nga ako. Ginawa ko lang ang content yung pagwawalis. Patay. Amag na ko. Wait lang mga lalaba. Lang. Nakasahod ka na, host? Walang sahod. Dito sa YouTube. Walang sahod lalab. Yung aking revenue dito is na $75 pa lang. Kulang pa ng $25.
Palablab naman po, sige lalablabin natin yan. Tapos sa, ano ko naman sa page, ko sa kaka-reels ko, nasa $3 pa lang. Ang baba. Kailangan siguro lalab doon sa, sa Facebook. Mag-viral ka talaga, mag 1 million ang views mo para makasweldo ka at mapansin ka. Malapit na, o nga lalab, malapit na. 6 months ko na nga yung hindi pa rin nabubuo. Marami niya. 6 months na, marami niya. Mayaman talaga ang sikat host. Kailan kaya tayo sisikat? Kailangan talaga mag 1 million ang views mo doon. Akalain mo, 3 months pa lang naman ako lalab sa, sa Facebook page ko. Kaka-upload. Pero meron akong nasa $3 nakita. Yun pa lang lalaba. Ang rin sa kanila, kailangan maka $100 ka. Pag wala kang $100 nga, hindi ka rin makakasweldo. At least may ipon na. Oo nga po, Madam Merminia, malay mo, pagdating ng 1 taon sa Facebook, makasahod ka na ng $100. Pag naka 1 year ka na, meron ka ng 5,000. At least ibang naiipon, no? Pag 1 taon. Wait lang mga lalaba, timpan ko lang yung bibi ko ng gatas na naiyak kasi. Babalik po ako, 3 minutes. Mahirap, host. Ayan, harang lalab. Salamat sa paharang mo, lalab, Madam Merminia. Salamat po sa paharang 2 million mega love. Shout out, Team Tamsak. Mayaman talaga ang sikat, host. Hehe, o lalabs. Kailan kaya tayo sisikat? Saka mga lalab, sobrang higpit sa sobrang mahigpit sa Facebook kaysa sa YouTube. Kunting pagkakamali mo lang, restricted ka kagad. Pag na-over-engage ka, so parang sobrang, nood mo ng mga video, di ba? Kasi may mga nagko-comment sa mga sa video. So ngayon, kailangan mo siyang replyan or i-engage mo, puntahan mo rin, ganun. Pag nasobran ka naman, patay. Restricted ka. Napakahirap. Ilang beses na ako na-restricted. Parang minsan nawawalan ako ng pag-asa.
Ayan, maraming salamat po sa 10 thumbs up. Ayan, sa 1 million. 1 million in the house. Sana all. Mapapasana all ka na lang mga lalab sa 1 million views. Tadan! Christmas Journal. Hey there, Lalab. Thank you so much. Good morning, Lalab. Christmas Journal. Thank you, my friend.
Lalabs, Christmas! Walang viewers. Mga lalab, dahil wala naman ganong views, mabuti pa magkalikot ng buhok.
Haba ng buhok mo, host. Opo, Madam Herminia. Nanonood ka pala. Wala naman, viewers. Magkulot. Opo nga ba ng buko? Bala ko nga tong putulan kasi parang ang hirap ng suklayan. Dati nga makapal to, Madam Herminia, dahil nagkaroon ako ng anak. Ano siya, parang napanot ako. Pag sinusuklay ko siya, naglalaglagan. Ang dami sa suklay. Kasi yung anak ko panay sa bunot. Wala, dumikit na Wala, patay. Tanggalin ko. I connected to the pin. Ayan. Thank you, lalabs. Okay. Hello. Dumikit na init. Uminit. Sobrang init ko Ayaw nang matanggal. Dikit pang masunog. Sakit yan pag hawakan ng bata. Nga, Madam Herminia, panay sa bunot kasi yung anak ko. Kaya palagi akong nagtatalik dito, pataas. Lagi nga nabunot. Kaya dami nang nalaglag na buhok minsan nga din ako nagsusuklay. Kasi pag nagsuklay ka, ang daming buhok. Baka makalbo na ako. Bakit pa naman nakapos sa bunot ng anak ko? Nasa work ka, Madam Herminia, o nasa bahay ka? Nasa work ka? Ayan, salamat sa paharang. Na-slim ka, Kuntios. Kasi, Madam Herminia, ang anak ko ang agang magising. Akalain mong alas 2 ng madaling araw gising na? Naglalaro na, hindi na ako makatulog. Gusto ko pang matulog, ang kulit. Panay iyak. Maano na kasi siya, nakakapagod na siya, naggumagapang, aakyat na. Ang gulo-gulo niya na. Sobrang nakakapagod. Pag gabi na nga, pag nakatulog na, parang feeling ko, salamat, makapahinga din. Kasi natulog siya ng alas 7. Yun lang yung pahinga ko, alas 7. Buti nga ngayon, nandun si mama Kung wala dyan si mama, hindi man ako mag-live. Kasi mag-aalaga. Nga, namayat ako konti. Ikaw ba naman alas 2 ng madaling araw gising? Hanggang alas 4 na yun. Buti siya pag araw, pwede siyang magduyan, pwede siyang matulog. Ako. Hindi naman ako makatulog. Kaya nagbabayo, kunti lang yung kilo ko.
Yun na nga po. Madam Merminia, magpaalam na ako, madam. Sige na po, bye-bye na po everyone. Doon ako mag-live sa kabila sa Facebook. Bye-bye po, ingat po tayong lahat. God bless, bye-bye.